ang top secret mo? Actually, ano pa to nung last 4 years ago. Kaso, gusto ko lang siyang i-share kasi hindi ko alam kung until now, alam ng ex ko na shit ako sa kanya. Kasi until now, hinahunt pa din ako ng konsensya ko na nagawa ko yun sa kanya. Kami noon, siguro mga 4 years na kami. Tapos, may mga iba't iba akong lalaki. So meaning hindi lang to isang lalaki? Hindi lang siya isang lalaki, siguro na. Sino ditong kaibigan pa yung ex niya? Talaga, kaibigan mo pa yung ex mo? Sabi nila kapag kaibigan mo daw yung ex mo, ibig sabihin nun, either hindi mo talaga siya tunay na minahal or may nararamdaman ka pa sa kanya. Yung totoo. Yung una o yung pangalawa? Civil lang talaga kayo. Okay, sige, di na ako mag-uusisa. Pero alam mo kabisyo, yung mga tao namang hindi nila kaibigan yung ex nila o wala na silang communication after nilang maghiwalay o hindi na talaga nag-usap kahit kailan. Sila yung mga tao o yung mga natapos yung relasyon na hindi maganda yung pakiramdam sa isa't isa. Yung alam mong hanggang ngayon, merong konting pagsisisi. O pwede na namang konting panghihinayang. Pero yung iba naman, konting pagsusuka. Bakit? Kasi na-realize nila na yung ex nila, na sobrang poging-pogi sila dati, ngayon, ay, pangit pala. Charot, umidarot. Di ba ganun yun? Pag naka-move on ka na, after few years, biglang marirealize mo yung dating hinabol-habol mo, yung tipong parang aso kang makapaghabol. Ay, hindi naman pala worth it. Hindi naman pala dapat hinahabol. Pero alam mo yung kabisyo, kapag meron kang nagawang mali dun sa tao, dun ka hahabulin nung konsensya. Magigilty ka eh. Na para bang merong parte sa pagkatao mo na gusto mong humingi ng tawad. Kung dati tumuwad ka, ngayon gusto mong magpatawad. Ay, manghingi ng tawad. Oo, ganun yung pakiramdam na parang gusto mong humingi ng tawad. Gusto mong mag-sorry. Alam niya man o hindi niya man alam, yung nagawa mong kasalanan, gusto mo pa ring magpaabot at manghingi ng tawad. Hindi dahil gusto mong magkabalikan kayong dalawa, kundi dahil gusto mo lang palayain yung sarili mo sa sakit, sa bigat ng kalooban. Because forgiveness and asking forgiveness is actually a gift. Lahat yun ay regalo. Regalong ibinibigay sa sarili. Regalong ibinibigay sa tao. Kaya kabisyo, imbes na magpatuwad, magpatawad at manghingi ng tawad. Charot with harot. Anyway, kabisyo, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi magsama tayo. Kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rocky Terra. At ngayong gabi, samahan mo ko sa isa na namang pagsisiwalat ng sikreto ng ating kabisyo. Eto na po, ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Saka ko lang na-realize yung mga kamalian ko noong iniwan na niya ako. Sabi naman talaga nila nasa huli ang pagsisisi. Kailan ba naging nasa unahan yung pagsisisi? Tsaka kung may nawala, dun lang natin malalaman yung halaga. Pag may nawala, tsaka lang malalaman
ang halaga. May quote nga akong nabasa. Hindi yun galing sa libro ko. Galing sa ibang tao. Sabi, appreciate the people who love you. Because one day, you might lose the moon while counting the stars. Sa pagbibilang mo daw ng mga bituin sa langit, baka nakalimutan mo na yung isang bagay na siyang nagbibigay talaga sa iyo ng liwanag. At ito ang buwan. Okay kaya yung buwan? Yung buwan ng dalaw. Mayroon pag wala eh. Charot, tuwidarot. Anyway, kabisyo, tumawa ka naman sa joke ko. To naman. O, yung mga bisita ko dito sa loob ng booth, natawa naman sila. Di ba tama naman? O, mga galing tong Philippine Christian University. Anyway, kabisyo, abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kapiling pa rin ang Basta Princess ng Love Radio, DJ Rocky. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang programang DJ Rocky's Secret Files. Ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files.